Magandang araw sa inyo mga karangkada, ako si Michael Garcia at ang pag-uusapan natin ngayong araw ay ang pinakaunang problema ng mga nagsisimulang motovlogger na kagaya ko, which is yung wind noise. Dahil sa motovlogging mga karangkada is kailangan talagang malinaw yung boses and naunawa ng viewers yung sinasabi mo. Kung bago ka sa channel ito, please like, comment, share, and subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating videos. Kung nandito ka dahil namomroblema ka sa external mic ng SJ Cam at ginawa mo na rin ang lahat ng napanood mo sa YouTube pero hindi pa rin gumagana o naayos ang audio at nagkakaroon pa ng malakas na wind noise and wind blast na nagiging cause ng pagkakaputol ng audio ay tama ka ng video na pinapanood. Gaya mo, lahat na rin ng paraan is ginawa ko. Gaya na itong ginawa ko sa external mic ng SJ Cam. Nilagyan ko siya ng surgical gloves and meron siyang cotton, masking tape and electrical tape. Pero walang nangyari mga karangkada. Ganun pa rin. So ayun mga karangkada, gamit natin ngayon itong external mic ng SJ Pro, yung stock mic niya. So ayan, subukan natin. Nagkaroon ng wind noise, wind blast. Yan o. Mic check 1, 2, 3. Mic check 1, 2, 3. So ano nga bang ginawa kong para maayos ang problema ng wind noise at magkaroon ng better quality na audio? So ayun, naganap ako ng mga affordable lavalier microphones and nakita natin and suggested din siya na gamitin pang motovlog, which is ito, Boya LM20. Itong Boya LM20 mga karangkada ay omnidirectional. Ano ba ang omnidirectional? Ang omnidirectional mga karangkada ay sinasagap niya yung signals or sounds na equal sa harap, gilid or likod or sa kanyang paligid. Sinasagap niya ng equal. Pero bago mo ito magamit is kailangan mo muna ng Type-C to 3.5mm adapter para may kabit natin siya sa ating SJ8 Pro. Take note mga karangkada, yung adapter nyo is dapat TRS dahil may mga TRRS na adapter. So ayan, naka-ready na yung ating Boya LM20. So subukan na natin siya mga karangkada. Yan, we're now approaching Pulilan. Ay, di pa pala. Malapit-lapit na. Bayan pa lang to ng Plaridel Market. Ito mo, hihinto yan, di yan gigilid. Whoop. Alright. Tinitingnan niya tayo kanina, ano. Pag nakikahud ay ka ng lalaki, nagsasalita mag-isa sa helmet. Saan? Ayan, kanya talaga. Oopsie, mali akong napasukan. Ito pala. Let's try to overtake. Kung wala kang pera. Iyak. Ayan, River of Life Resorts and Restaurant Pulilan. Woo! Okay ba tayo dyan mga karangkada? Like, comment, share, subscribe. No.
Ayan, ligo na tayo dito. So ayan mga karangkada, itong Boya LM20 pala is only 750 pesos. And yung adapter natin is 400. So ayun, para sa akin, sa scale na 1 to 10, which is 10 yung highest, is bibigyan ko siya ng 8 out of 10. Pero sa price niya is okay na okay dahil 750 lang siya, no? And etong Boya mic is mabibili natin sa memory.ph, and yung adapter kay Sir M3 Moto. Sa mga gustong bumili is nasa baba yung link. So ayun, sana nakatulong ako sa problema mo. And bago ko tapusin tong video is shoutout muna. Shoutout muna kay Maylin San Miguel, Aaron Sabala, Joel Doroteo, Jericho and Jane, mga tropa at classmate ko ng high school at college, kay Sir Richmond, kay Manuel, ayan, ride na tayo mga sir. And last, Michael and John Racing TV. So ayan, shoutout sa inyo. Muli, maraming salamat sa panonood mga karangkada. Samahan niyo ako sa susunod nating vlogs and adventures. Marami pa tayong biyayang pupuntahan. Hanggang sa muli, paalam.